Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Huwebes, March 6. 16 na mag-aaral sa Paralaya High School, biktima ng heat exhaustion. Congestion sa paaralan, isa sa mga posibleng dahilan. 170 fire incidents sa Central Luzon na itala mula January hanggang February 2025 ayon sa BFP. Serbisyong medikal para sa mga kababaihan binigyang prioridad sa Angeles City. Florida Blanca campus ng DAVSU sisimulan na ang konstruksyon. At rising P-pop boy group na GAT, ready na sa spotlight ng OPM music scene. Aabot sa 16 na estudyante sa Paralaya High School sa Candaba, Pampanga ang isinugod sa ospital nitong Miyerkules, March 5. Nakaramdam daw ng mga ito ng pagkahilo at hirap sa paghinga dahil na rin sa matinding init ng panahon. Isang mag-aaral at isang guro rin ang nagkaroon ng parehong kaso sa Mangga High School sa nasabing bayan. Ang buong detalye ihatid ni Liana Canilaw. Alas 7 pa lamang ng umaga tila tanghaling tapat na dahil sa matinding init ng panahon sa mga nakalipas na araw. Bagamat hindi pa inanunsyo ng Pag-asa ang opisyal na pagpasok ng warm o dry season, damang-dama na ito sa ilang mga paaralan. 16 na mag-aaral mula sa Paralaya High School ang idinala sa ospital nitong March 5 ang nakikitang dahilan suspected heat stroke. Actually, gusto ko rin maniwala na heat stroke talaga. Kasi in the first place, yun lang siguro ang factor na kung bakit gano'n ang nangyari. Talagang napakainit po ng singaw, no, ng vicinity. Kaya yun po ang naging nag-trigger para yung mga bata natin makadama ng siguro heat exhaustion, no, that leads to possible heat stroke. Kuwento ng gurong si Elaine de los Rios, pasado alauna ng hapon nang bigla na lamang mahirapang huminga ang isa sa kanyang mga estudyante. Pansin na po namin na sobrang init talaga. Then, doon po kasi kami nagkaklase sa second floor, which is hindi po siya nahahanginan talaga dahil hindi naman po kami nako-cover ng mga puno. Then, nung time po na yun, magpapaquiz sana ako sa mga bata. Nakapagbigay na po ako ng mga test papers. Then, after po nun, nakikita ko yung bata na parang gumagana na siya. Then, I asked him, "Nak, okay ka lang?" Tapos nung after po siguro mga ilang minutes, doon, umiiyak na po siya. Tapos hawak-hawak na yung dibdib niya. Bagamat sinabi ng Weather Bureau na hindi magiging sintaas ngayong taon ng heat index noong 2024, mas grabe raw ang naranasan ng mga mag-aaral ngayong unang linggo pa lamang ng Marso. I think po last year, hindi na meron pero hindi ganun kagrabe. Kasi ngayon po parang first week pa lang ng March, talagang na-experience namin parang ang init na. Tapos ang dami nang nagko-complain ng mga bata. Kasi shifting po kami. Then, syempre po, lalakad sila papunta sa school namin. Mainit na. Tapos pagdating sa classroom, mainit din. Syempre po, hindi naman po yung ventilation din po. Napuno raw ang health clinic ng paaralan dahil sa bilang ng mga mag-aaral na nakaranas ng parehong sitwasyon. Agad namang rumisponde ang Local Disaster Risk Reduction and Management Council ng Candaba upang magbigay ng paunang lunas at inihatid ang mga pasyente sa ospital. Is talagang yung epekto ng sikat ng araw is tumatagos do sa classroom nila, sa bintana, tapos nag-bounce back do sa floor, which is lalo pang umiinit do sa surroundings ng classroom. So siguro dahil ang sabi ng mga parents or mga estudyante is yung iba hindi sila nakapag-almusal, so baka siguro maybe it's a factor na kung bakit sila nakaranas ng pagkahilo.
Ipinunto naman ng punong guro na isa sa mga nakikitang factor ng insidente ay ang congestion. Number one, Paralay High School is actually congested. Now, in terms of the structure, no, nakita nyo naman, pagpasok ninyo, ilan lang yung mga buildings namin. Tapos, napapaligiran kami ng mga bahay, mataas na bahay. Papaligiran kami ng mga puno na kung saan ang hangin hindi siya masyadong nakaka-flow sa amin. Tapos kahapon, upon may assessment, wherein yung most of our learners na naging casualty, no, ay nanggaling sa building na nasa right side ko ngayon. So, nang mag-evaluate ako, mag-assess ako, nakita ko talagang during pag sunset na, ang araw talagang direct na nahihit yung buildings. Sa kabila nito, iginiit ng pamunuan ng paaralan na sapat ang bilang ng electric fan sa bawat classroom. Mayroon ding water dispenser na maaaring pagkuhanan ng inumin ng mga guro at mag-aaral para sa kanilang hydration. Mayroong 819 students at 37 teachers ang naghahati-hati sa 16 classrooms ng Paralaya High School. Ayon sa principal na si Ronilo Sanguyo, mayroong 38 to 40 students ang bawat klase. Nagpapatupad din ng shifting schedule sa paaralan bilang solusyon sa kakulangan sa pasilidad. So per classroom kasi, based on the parameter given by the DepEd, no, yung sa classroom size namin, no, depende yan doon sa, yung bilang ng mga bata, depende sa classroom size. Meron kasi kaming building dito na inherited from the elementary department pa, na which is 7 by 7. So mas malaki yung mga bata namin, talagang yung size na ito, hindi angkop sa bilang na 38 to 40 average ng mga bata. Kaya masasabi ko, talagang congested talaga ang mga bata. Samantala, mayroon din daw pulisiya ang Department of Education na nagbibigay mandato sa mga principal at school head na magsuspende ng klase. Lagi naman daw handa ang LDRRMC ng Candaba upang rumesponde sa pangangailangan ng kanilang mga kababayan ngayong tag-init. Kami dito sa MDRM is 100% ready kami lagi, no? Dahil we make sure, or I make sure my staffs are well prepared. Tapos, to mitigate naman, syempre, pinapaalahanan po natin through our social Facebook page, no? Sa kung ano yung mga paghahanda, lalo na ngayong dumarating na yung panahon ng tag-init. Mayroon ding paalala ang guro sa mga magulang para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Actually po, meron po kaming mga water dispenser inside the classroom. So, sana po yung mga magulang pabaunan po ng mga kahit po tumbler, yung mga bata para po meron silang lalagyan ng tubig. Then siguro po kung may extra pamaypay sa bahay, magdala na din para to give comfort to the students. Tsaka po, syempre payong. Bukod sa mga mag-aaral sa Paralaya High School, naitala rin ng parehong insidente sa Mangga High School sa parehong bayan. Agad naman naglabas ng kautusan ng lokal na pamahalaan ng Candaba na nagsususpende sa klase ng mga mag-aaral simula alas 12 ng tanghali ngayong Huwebes, March 6. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Kasabay ng pagsisimula ng Fire Prevention Month ay simulan na rin ng Bureau of Fire Protection ang kanilang kampanya para higit na mabigyang kaalaman ng publiko kung paano makakaiwas sa sunog. May paalala rin ang ahensya sa ating mga kababayan na unahin munang pagtawag sa kanila bago mag-live sa social media. Magbabalik si Liana Canilaw. Aabot sa 170 fire incidents na ang naitala ng Bureau of Fire Protection o BFP Region 3 sa unang 2 buwan pa lamang ng 2025. Bagamat may kalakihan ng bilang, mas mababa na ito kumpara sa dami ng nangyaring sunog noong January to February 2024 na 220 cases. Sa pagsimula ng Fire Prevention Month ngayong Marso, patuloy ang BFP sa pagbibigay kaalaman sa publiko upang lalo pang mapababa o maiwasan ang fire incidents. May temang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisang kampanya ng pamahalaan ngayong taon. Actually, kaya siya dineclare is because of the high heat index natin sa temperature. And because of that, mas marami talaga yung gumagamit ng ating mga equipment na pampalamig. And yun nga, malaki siyang factor when it comes to fire incidents kasi paggamit natin ng ating mga equipment and magpapalamig tayo, mas marami tayong chances na magkaroon ng fire incidents. Upang maiwasan ang sunog lalo na sa kabahayan, dapat daw i-exercise ang simpleng housekeeping. Ayon kay Fire Superintendent Maria Lea Sahili, ang hepe ng Public Information Unit ng BFP Region 3. Kabilang narito ang pagiging alerto at pagtugon sa simpleng responsibilidad kagaya ng pagsara sa LPG tank at appliances pagkatapos gamitin. Huwag din daw iwanan ng cellphone o anumang gadget na naka-charge. Huwag gumamit ng octopus connection at overloading.
Patuloy naman daw ang paghahanda ng BFP upang matugunan at mapagkitunguhan ang fire incident sa rehiyon. Matagal na tayong nag-undergo ng modernization, and when it comes dun sa kahandaan, regular naman po kami nagpe-prepare when it comes dun sa ating mga personnel, and yung continuous modernization natin, pagbibili natin ng mga bagong fire trucks at bagong mga equipments na dinadagdag natin sa ating mga capacity, yung capacity building ng BFP. So wag po kayong mag-alala, ready naman po tayo parate. At paalala ng BFP Region 3, tumawag muna ng bumbero bago mag-live sa social media kapag nakakita ng sunog. Ating mga live ako ngayon, live ako bukas, ganito po, huwag po natin ugaliin gawin yan. The moment na makakita po tayo ng sunog, lagi nyo pong ilagay sa cellular phone nyo yung ating hotline, yung 911, at tawagan nyo po yung mga nearest fire station muna. Pag nagawa nyo na po, na tumawag kayo doon, saka po kayo mag-live. Kung gusto nyo mag-live, humingi pa kayo ng tulong. Kasi po, the best is tawagan muna kami at mabigay yung tamang information. Mainam daw na tumawag sa 911 o sa pinakamalapit na fire station para sa agarang pagresponde. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News.
Safety, comfort at technology. Yan ay pinagmamalaki ng Geely GX3 Pro na isang hybrid ng crossover SUV at large sedan. Perfect ito para sa mga naghahanap ng good performing car with ground clearance na kayang-kayang umarangkada kahit sa unpaved roads. Daily use man o pang long travel, ito ang kotse na para sa iyo. To know more about these features, let's watch this. Si Geely, basically 2019, dumating siya sa Philippines. No? Doon pa lang sa 2019 na yun, nakilala na siya and I must say na yung Geely brand, nasa top 10 siya noong 2019 hanggang sa ngayon, nasa top 10 siya. So para kay Geely GX3 Pro Comfort, yung unit kasi, dumating pa lang sila recently. So, ang promotion namin dito, mag-all-in lang ang client natin. Kapag once na na-approve ng 20% approval, 25,000 ang down payment. All-in na yon. Free na yung insurance, shuttle mortgage, and LTO, and everything. And then, ang monthly niya, nasa 16,546 for 5 years. So, ang SRP niya, 799,000. Ang discount niya is 60,000 for the month of March. So, sa GX3 natin, sa presyo pa lang, nabanggit ko kanina, ang presyo natin is pang masa siya. Kung titingnan natin, is 799 for the compact sedan unit, which is kung mapapansin ninyo, mataas siya compare sa mga sedan. And parang nasa crossover variant na siya. So right now, price is our campaign with the GX3. So hindi lang yon, marami siyang features like 4-cylinder makina. Yung makina niya is 4-cylinder 1.5 gasoline. And then ang horsepower natin kay GX3 is nasa 102. Doon pa lang parang positive na tayo na maganda yung sasakyan natin. In terms of legroom, in terms of size, sa headroom, sa legroom, superb naman siya doon sa kanyang segment. Actually, I'm inviting all of our clients or our interested buyers na pumunta sa Geely dealership located at Jose Abad Santos Avenue, Barangay Macabacle, Bacolor, Pampanga. We are siding po si Max's Restaurant sa Bacolor. And then, sa mobile number po, naman po namin, you can contact us at 0918-854-2766. Sa Facebook page naman po namin, you can reach us at Geely Pampanga Official. Actually, yung advantage niya, yun, I should say na yung fuel efficiency niya. So, yung fuel efficiency niya, from point A to point B, with minimum of 15 km per liter. So, imagine, minimum lang yon. Depende pa sa driving habit ng mismong gagamit ng with moonroof. With moonroof na siya, and then reverse camera, yon, and multimedia, yung multimedia niya, yung infotainment niya is yung size ng multimedia niya nasa na din, 8 inches. So malaki na siya comparing the other segment.
other variant or other brand na nasa segment niya. Yung suspension niya, actually, superb naman yung suspension niya. So, hindi naman siya nalalayo dun sa mga traditional car na nandito sa Philippines. Like, dun sa front suspension niya, naka-MacPherson strut na siya na coil spring. And then dun sa likod naman is torsion beam. So, parang naririnig lang natin sa mga Japanese car yan na rin. So, right now, kahit dito sa Geely, andito na yung mga features ng mga dating brand na tinangkilik ng mga Pilipino. With GX3 Pro, I think magiging confident ang lahat ng bibili ng GX3 Pro. I'm Mark Angelo Usman, the business manager of the Geely Bacolor. Sa ibang balita, nakumpiska ng mga otoridad ang higit 1 milyong piso ng iligal na droga sa magkakahiwalay na operasyon sa Pampanga at Bulacan. Para sa iba pang detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan. Ang katawan ng isang babae ay dumaraan sa maraming pagbabago gaya ng menstruation, pagbubuntis at menopause. Dahil dito, mahalaga ang regular na pagpapacheck up at tamang nutrisyon upang maiwasan ang anumang komplikasyon sa kalusugan. Kaya naman bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan, nagdaos ng libreng check-up ang Angeles City LGU sa pakikipagtulungan ng Gender and Development Office o GAD at Ayan mga kabalen, balikan po natin ang nakumpiska ng mga otoridad ang higit 1 milyong piso ng iligal na droga sa magkakahiwalay na operasyon sa Pampanga at Bulacan. Para sa ibang detalye, narito po ang report ni Ashley Punzalan. upang Nakumpiska ng mga otoridad ang mahigit 1 milyong halaga ng ilegal na droga sa magkakahiwalay na operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at police offices ng Pampanga at Bulacan noong March 1 at 2. Sa isang buy-bust operation sa Spillway Barangay Dao, Mabalacat City nitong March 1, inaresto ng Station Drug Enforcement Unit sina alias Rai at Jane matapos mahulihan ng 52 grams ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 353,000 pesos. Kasabay nito, inaresto rin ng mga otoridad sina alias Aaron at Justin matapos mahulihan ng 4 na kilo ng marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng halos 480,000 pesos. Nitong linggo, March 2, nakumpiska naman sa isang buy-bust operation sa Purok 3, Barangay de la Paz, City of San Fernando, ang 12 sachet ng shabu na may kabuuang timbang na 12.25 grams at tinatayang nagkakahalaga ng higit 83,000 pesos. Inaresto ang 3 sospek na sina Rome, Ren at Jess. Sa Barangay Pio, Porac, nadakip rin ang 5 lalaki na sina alias JV, Jervin, Elmer, Boy at Ted matapos mahulihan ng 25 grams ng shabu na may halagang 170,000 pesos. Bukod dito, na-recover din sa kanila ang isang 9mm Taurus Millennium Compact Pistol na may binurang serial number at 4 na bala. Pati na rin ang isang .22 Uzi submachine gun na walang serial number at may 7 bala. Ang lahat ng mga sospek ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002. Dagdag pa rito, ang mga naarestong sospek sa Porac ay mahaharap din sa kaso sa ilalim ng Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12124 o Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Sa ilalim nito, mas maraming Pilipino nang magkakaroon ng pagkakataong makapagtapos ng kolehiyo nang hindi na dumadaan sa tradisyonal na sistema ng edukasyon. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Pwede nang magkaroon ng college degree ang mga Pilipino nang hindi sumasa ilalim sa tradisyonal na classroom study, partikular na ang mga manggagawa. Ito ay matapos pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12124 o ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Sa ilalim ng naturang batas,
maaaring kilalanin bilang bahagi ng isang undergraduate o special graduate program ang mga natutunang kasanayan at kaalaman mula sa formal, non-formal o informal learning system pati na rin ang work-related experiences. Isinusulong din ito ang paggamit ng flexible learning modalities upang mabigyan ng mas maraming paraan ng adult learners, professional workers at iba pang hindi makadadalo sa regular na klase. Maaaring mag-apply sa ETEEAP ang mga Pilipinong nasa loob o labas ng bansa, nasa 23 taong gulang pataas, nakatapos ng high school sa pamamagitan ng diploma o alternatibong pagsusulit gaya ng Philippine Educational Placement Test at Alternative Learning System, at may hindi bababa sa 5 taong karanasan sa trabaho na may kaugnayan sa kursong nais kunin. Ang Commission on Higher Education ang mamamahala sa pagpapatupad ng batas at magpapahintulot sa mga higher education institutions na tumanggap ng mga aplikante para sa ETEAP. Bubuo rin ang CHED ng mga pamantayan sa pag-assess ng kakayahan, kaalaman at karanasan ng mga aplikante, magtatakda ng mga bayarin para sa accreditation at sisiguraduhin ang maayos na pagpapatupad ng programa sa pamamagitan ng Office of Programs and Standards Development. Sa pamamagitan umano ng ETEAP, mas maraming Pilipino na ang magkakaroon ng pagkakataong makapagtapos ng kolehiyo at mapaunlad ang kanilang mga karera nang hindi kinakailangan dumaan sa tradisyonal na sistema ng edukasyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, isang bagong kabanata sa edukasyon ang binuksan sa Florida Blanca, Pampanga matapos ang ginanap na groundbreaking ceremony para sa Don Honorio Ventura State University o DAVSU Florida Blanca Campus ngayong Huwebes, March 6. Ang itatayong 3 palapag na gusali ay nagkakahalaga ng higit 43,677,000 pesos. Matatagpuan ito sa Barangay Santa Monica ng Bayan at inaasahang matatapos ngayong taon. Buong suporta ang pinahayag ng pamahalaang panlalawigan at lokal na pamahalaan sa nasabing proyekto. Dumalo sa okasyon sina Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nanay Pineda at Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Present din sina Vice Mayor Michael Galang, mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Florida Blanca, Special Assistant to the Governor Angelina Blanco at Provincial Engineer Noli Pangan. Nagpahayag naman ng suporta mula sa DAVSU community sina Student Affairs and Services Vice President Dolly Kiambao at Florida Blanca Campus Understudy Director Rosen Alfonso. Para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman po sa ating balitang sports. Ihahatid ni Kelo Makapinlak. Kinumpirma ng Filipino pole vaulter na si EJ Obiena na hindi muna siya makakasali sa 2025 World Athletics Indoor Championships na gaganapin sa Nanjing, China ngayong March 21 to 23. Sa isang Facebook post, inanunsyo ng two-time Olympian na magfo-focus muna siya sa mas malalaking kompetisyon tulad ng World Championships, Asian Championships at SEA Games kung saan siya ang reigning gold medalist. Sinabi rin ni Obiena na malaki na ang inayos ng kanyang back injury ngunit hindi naging consistent ang kanyang mga resulta kamakailan. Tiniyak naman niyang handa na siyang sumabak sa outdoor season. Naitala ni EJ ang season best na 5.80 meters sa Copernicus Cup nitong February 16 ngunit bumaba ito sa 5.65 meters sa Estonian Indoor Championships. Dahil wala nang natitirang kompetisyong pasok sa qualification period, hindi na siya makakalahok sa World Indoors. Samantala, magsisimula muli ang kanyang kampanya sa Mondo Classic sa Uppsala, Sweden sa darating na March 13. Matatandaan noong nakaraang taon nagtapos si Obiena sa ika-9 na pwesto sa World Athletics Indoor Championships sa Glasgow, Scotland matapos makapagtala ng 5.65 meter. Habang nasungkit ni world record holder Mondo Duplantis ng Sweden ang kampyonato sa pag-clear ng 6.05 meter. Sa ngayon, nananatili pa rin sa ika-4 na pwesto sa world ranking ng pole vault si EJ na may kasalukuyang score na 1,409 as of February 2025 batay sa website ng World Athletics. At yan ang sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Bilang bahagi ng selebrasyon para sa Women's Month, inilunsad ng Angeles City LGU ang libreng medical check-up. Layo nitong hikayatin ng mga kababaihan na bigyang prioridad ng kanilang kalusugan sa pamamagitan ng regular na konsultasyon at screening. Ang buong detalye ay ibabalita ni Danny Cagino. Ang katawan ng isang babae ay dumaraan sa maraming pagbabago gaya ng menstruation, pagbubuntis at menopause. Dahil dito, mahalaga ang regular na pagpapacheck up at tamang nutrisyon upang maiwasan ang anumang komplikasyon sa kalusugan. Kaya naman bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan, nagdaos ng libreng check-up ang Angeles City LGU sa pakikipagtulungan ng Gender and Development Office o GAD at City Health Office sa 6 na Rural Health Units o RHU ng syudad. Kabilang sa kalang serbisyo ang pap smear, breast examination at HIV testing. Every year po kasi sineselebrate natin ang Women's Month. So isa sa mga proyekto ni Mayor Pogi Lasatin, ito nga ang palibreng pap smear, breast examination at saka HIV testing. Hindi lang naman ito namin ginagawa every Women's Day, Women's Month. Pwede tayong pumunta sa mga health centers natin. Ito po ay libre. Binigyang diin din ni Cabiles ang kahalagahan ng maagang pagpapasuri upang agad na maagapan ang isang sakit bago pa ito lumala. Ang pagpapacheck up po, lalo na nagpapapap smear po tayo and breast examination, mahalaga po sa ating mga kababaihan. Kasi po, sa Philippines po, madami na po yung kaso ng breast cancer and cervical cancer and daily may namamatay po dahil dito. Ngunit hindi lingid sa ating kaalaman na marami pa rin sa ating mga kababaihan dito sa ating bansa ang hindi nagagawang magpa-check up, bunsod na rin ng iba't ibang kadahilanan. Isa sa mga maagang pumila upang samantalahin ang programa si Rose Ann Nabong. Yun nga po, hindi po regular kaya ginrab ko na po yung opportunity na meron dito po. Super helpful po siya kasi para sa amin po na financially unstable po. Malaking tulong po siya sa amin. Tipid po siya. Tapos talagang i-grab mo po talaga siya kasi kailangan po talaga siya lalo po ng mga kababaihan na yun. Normal naman po siguro yun sa lahat ng tao. Pero syempre, imbis na matakot, mas iisipin mo na mas kailangan mo siya. Kaysa lumala pa po yung sakit mo, ma-prevent mo siya agad.
Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba ang poverty rate ng Pilipinas sa 15.5% noong 2023 mula 18.1% noong 2021. Gayunpaman, batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS, noong March 2024, 46% ng mga pamilyang Pilipino ang nag-rate sa kanilang sarili bilang mahirap. Ipinapakita nito ang malaking agwat sa pagitan ng opisyal na datos at pananaw ng mamamayan tungkol sa kanilang sitwasyong pang-ekonomiya. Kaya naman para sa maraming Pinoy, ang pagpapakonsulta sa doktor ay madalas na naiiwan sa listahan ng kanilang prioridad dahil mas kailangang unahin ang pagkain at iba pang gastusin. Ang libreng medical services na inaalok ng mga LGU ay malaking tulong lalo na sa kalusugan ng mga kababaihan. Dahil dito, isa rin si Christy Blanca sa mga benepisyaryo na matyagang pumila sa free check-up kasama ang kanyang anak. Ayon sa kanya, bihira siyang magpakonsulta dahil sa hirap ng buhay at pagiging abala niya sa trabaho. Gawa po na may bayad. Sa totoo lang po may bayad yan eh. Ngayon lang po may libre. Mahal po yan. Imbis si papa-ismir ko pa po, bibili ko na lang po ng bigas, gatas. Kasi po inuuna ko po yung anak ko eh. Marami po kasing kailangan intindihin bago to. Sa huli, hinikayat ng City Health Office ang mga kababaihan na bigyan ng importansya ang kanilang kalusugan sa pamamagitan ng regular na pagpapacheck up. Kung iniingatan po natin yung pamilya natin, unahin muna po natin yung sarili natin na maging healthy muna. Kasi kung hindi ka healthy, hindi mo matitake care yung sarili mong family. So kapag po tayo nagpatingin or inagapan po natin kung ano man po yung magiging sakit natin, lalo po natin silang masiserve ng matagal. Danica Gino, CLTV 36 News. Samantala, ipinagdiwang ng ilang simbahan sa Central Luzon ng Ash Wednesday sa pamamagitan ng pagdaraos ng banal na misa. Daan-daang mga deboto ang nakiisa sa tradisyong ito bilang pagsisimula ng kanilang pagdinilay at pabalik loob sa ngayong panahon ng Kwaresma. Alamin ang mga naging kaganapan sa report ni Kyla Valencia. Ilang simbahan sa Central Luzon ang nagdaos ng rite of burning of palm branches at Holy Mass bilang paggunita sa Ash Wednesday. Isang mahalagang araw ng taimtim na panalangin, pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Isa sa mga nakiisa ang Betis Heritage Church Santiago Apostol sa Guagua, Pampanga, kung saan pinangunahan ni Reverend Father Red H. Haldo ang misa. Ayon sa kanya, ang panahon ng Kwaresma ay isang pagkakataon upang magsimulang muli at palakasin ang pananampalataya. The season of Lent is an avenue, a time, and an opportunity for us to come back and to start all over again. To come back and to start all over again. At penandit kanyan, kaskasanda kayong abuking kanwan. Ing abu tandane ning kaya katamong dinat. Tandane ning kaya katamong kainan. Tandane ning kaya katamong pamikasala. Tandane ning kaya katamong paulit-ulit pa magkamali ang pongpangasakab. At ing abong ayan tanda niya mo naman ning kaya katamong mismong dewakan. Pero ing mikabit king kaya kayong kanwan penandit, eya mo kabud abu. Nune, abuyang ating krus ng Kristo. Samantala, dinagsari ng mga deboto ang Holy Rosary Parish, Pisamban Maragul sa Angeles City na pinangunahan naman ni Reverend Father John Paul C. Morales. Kailangan baguhin ang puso at isipan, sunugin ang kasalanan, iwanan ang kasalanan, at huwag nang babalikan pa. Kung naiwan na ang makasalanang pamumuhay, huwag nang magbalik pa doon. Kung hindi ang gawin, patuloy na lumakad papalapit sa Diyos. Sa San Sebastian Cathedral Parish sa Tarlac, nagsari ng mga deboto at umabot na sila hanggang sa dulo ng simbahan, patunay na kanilang matibay na debosyon. Samantala, sa Santo Niño Chapel sa Tanato, Balanga, Bataan, ginanap naman ang misa sa loob ng isang paaralan kung saan karamihan sa mga dumalo ay mga kabataang estudyante na nagsisilbing tanda ng patuloy na pagpapalalim ng kanilang pananampalataya.
At narito ang iba pang mga simbahan na nakiisa sa pagdaos ng Ash Wednesday. Divine Mercy Parish sa Florida Blanca, Pampanga, Santa Monica Parish, Mexico, Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu, Angeles City, Parish of San Jose sa City of San Fernando, Santa Lucia Sub-Parish Church sa San Miguel, Bulacan, Our Lady of Sorrows Parish sa City of San Fernando, Cathedral Shrine Parish of St. Joseph, Balanga City, Our Lady of the Pilar Parish, Poblacion, Pilar, Bataan, Minor Basilica and Shrine Parish of Our Lady of the Rosary, Orani, Bataan, at National Shrine and Parish of St. John Paul II, Hermosa, Bataan. Kyla May Valencia, CLTV 36 News, Intern. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Roger Rogelio, weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Magandang hapon po, ito po ang pagtaya ng panahon sa susunod 24 oras, ngayong araw ng Huwebes, Marso 6, 2025. Patuloy pong naapektuhan ng easterly o hangin mula sa Pasipiko, malaking bahagi ng bansa. Ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, kasama na po ang Tawi-Tawi, ay inaasahan po natin magkakaroon ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagulog dahil po sa easterly. Kaya pinag-iingat po ang mga nasabing lugar sa posibilidad ng pagkaroon ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa minsan ay mga malalakas na mga pagulan. Samantala, northeast monsoon na nakaka-epekto naman po sa extreme northern Luzon. Dahil po dito ang Batanes, Cagayan at Apayao ay inaasahang magkakaroon ng maulap na papawirin na may mga kasamang pagulan. Samantala, ang Metro Manila at natitirang bahagi mga bansa ay magkakaroon ng maaliwalas sa panahon na may minsan ay maulap na papawirin na may mga kasamang mahina at katamtamang mga pagulan, pagulog at pagidlat, lalong-lalo na po sa hapon o sa gabi. Yan po yung pinaka-latest mula dito sa Pag-asa. Magandang hapon po. Bumisita sa head office ng Commission on Elections o COMELEC sa Intramuros, Manila, ang viral na 20 years old na noontime show contestant na si Heart Aquino nitong Martes, March 4. Inibitahan siya ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na pumunta sa kanilang opisina matapos niyang aminin sa isang sikat na programa sa telebisyon na hindi niya alam ang COMELEC. Sa kanyang pagbisita sa ahensya, isang guided tour na natanggap ni Aquino mula kay Chairperson Garcia at iba pang mga opisyal ng COMELEC. Ipinaliwanag naman ni Garcia na inibitahan nila si Aquino upang bigyan siya ng kaalaman tungkol sa mandato at tungkulin ng COMELEC. Lalo na't may posibilidad na maraming kabataang Pilipino ang may katulad na kakulangan sa impormasyon. Inanyayahan naman ni Aquino ang kanyang kapwa Gen Z voters na alamin ang tungkulin at papel ng COMELEC at bumoto ng maayos sa darating na eleksyon. Matatandaan na ang pahayag ni Aquino ukol sa COMELEC ay mabilis na nag-viral online at umani ng iba't ibang reaksyon at karamihan dito ay negatibo. Marami ang nagpahayag ng pangamba na maaaring may kakulangan sa voters' education sa bansa. Ipinapalabas na sa piling sinihan ng ilan sa mga pinakamauhusay na pelikula bilang bahagi ng Curation of World Cinema ng Film Development Council of the Philippines. Ngayong taon, kabilang na ang SM Clark. Ngayong nitong March 5, pinalabas na ang Flow, Oscars 2025 Best Animated Film, The Homie Berlinale Golden Bear winner, at The Seed of the Sacred Fig, Oscars Best International Feature nominee. Ang mga tiket ay nagkakahalaga ng 250 pesos bawat pelikula para sa Manila screenings at 200 pesos naman para sa provincial screenings. Samantala, magsisimula namang ipalabas sa March 12 ang 4 pang critically acclaimed na pelikula, ang Bird, Black Dog at Traveler's Needs at Young Hearts. Isa na namang bagong boy group ang handang ipamalas ang kanilang talent sa musika. Kamakailan, matagumpay nilang isinagawa ang kanilang press launch kung saan tampok ang Tarlakenyong si Ethan David. Kilalanin ang grupo sa report ni Danny Cagino. Isang rising P-pop boy group na GAT ang nagpakilala ng kanilang husay at talento sa kanilang press launch itong March 5 kung saan kabilang ang Tarlakenyo na si Ethan David.
Ipinanganak siya sa Capas Tarlac at unang nakilala nang sumali siya sa talent competition na Born to be Star noong 2016 kung saan itinanghal siya bilang isang pinakamahusay na vocalist. Noong 2017, nag-debut siya bilang solo artist sa kantang Sayo. Ngayon, kabilang na siya sa 5-member P-pop sensation na GAT o Gawang Atin To under Ivory Music at Viva Artists Agency. Kasama ni Ethan sa grupo sina Charles Law, Michael Kate, Hans Paronda at Derek Ong. Sa press launch, pinerform nila ang kanilang first single na rendition ng Huwag Ka Nang Humirit ni James Reid. Kabilang din sa kanilang setlist ang viral hit na Daleng Dale na isa sa soundtrack ng hit web series na Ang Mutya ng Section E. 4 na miyembro ng grupo ang bahagi rin ng naturang serye. Sa kasalukuyan, number 5 ito sa Spotify Viral Song Philippines chart. Aminado ang grupo na hindi nila inaasahan ang kanilang biglaang pagsikat. Kaya naman maraming fans ang naghihintay ng kanilang official debut sa music scene. Kasama si Daryl Castro, ako si Danny Casino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.